Yes, hello mga subscribers. Ito muli, si Madaming Magkapeng 2. So, dito po tayo kay Abokasyong sa kanyang port therapy. So, we will use some sort of combination of digital therapy. Yan po yung mga gagamitin sa kanya. So, pin-order ko yung si Janice kasi nga so makakatulong ito sa kanya sa mga nerves niya. So lahat ng mga pasyente ko, so I required na meron sila sariling personal na digital therapy after the massage and some range of motion. So sila ay ating nagamitan ng digital therapy. So watch nyo po yung aming fourth session na gagawin namin kaya. So, kasama mo. Yeah. So dito yung mga kapatid niya, yan, ang babati sa kanya. Ano pa kapatid? Esper. Ha? Ayan, si Ate Esperisa. Yan, si Ate Esper at si Pe, mga angel yan. Si Vincent at si Vladi. Yan, ang kanyang mga tatay. At si Janice, yan. So, sila yung mga tumutulong at sumusuporta rito kay Kuya Asyo. No? So, Kuya Asyo, ilan to maestro? 2 years? So, meron siya 2 years to? 2 years na, no? Lahat pag 2 years na? Hindi na, ano, wow. So siya po ay almost 2 years ng stroke. So ngayon po, sa pagkaka-therapy natin, sa ating tatulong ng yes. Diba? Lumalakas ka ba? Lumalakas ka. Bawa ba? Isa. Bisa na. Bisa na. So ayun po sa ating stock patients. Siya po ay lumakas. Yan, sige, sige. Sige ba, kapag inaayos ko itong ano, pag gumamag ka, Vince! Dapat nga ba yung dito? Hindi pa na kay Jesse, Ben? Ay ka ba, Vince? Ilan ko lagi ito ba? Yan. Kasi yung mabatid. Shout out. Kaya, sige. Ben, shout out sa po. Pwede na. Ano dito? Bukulit ng Pampanga. Hindi dito sa mga. Mabait ka po. Kaya pa naman. Wala niya ang kapig ako. Kaya naman mo siya daw. Yung mami nga siya daw. Marami din pesta no? Kami yung pesta naman. Siyempre. Pampropes. Daka kanto. Buwan Disyembre, siyempre, mag-therapy ko. Oh, pero di ko alam. Pagkiyaki ko. Doggy therapy na yun. Anong tama ka dyan eh. Diba? Ano pa sila ba? Wala naman kayong tao. Wala naman kayong tao. Wala naman kape. Wala naman kape. Magkali ka doon. Bakit ka doon? So kapag piniprepare ko itong digital therapy, kasi bago na binigyan ko yan. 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 Nasala ka. Yun. Yun mo. Kapag yan. Yan. Galaw-galaw ka kuya. Yan. So, gandang pasto ni kuya. Kuya. Oh, gandang pasto mo. Ako nga sumpa. Yan, na-pain by session mo. May sikali na. Oh. Oo, siyempre. Oo, kung makakarapat ako. May sigaya mo nga siya. Ben!
Ano mo ako? Ano? Ayan na. Ano mo? Ano siya to? Baka wala. Sabi mo, may rapa. Tignan, wala siya nga lang. Tignan siya rin. Kalamay. Ano na yan? Ay, gigit talang. Kalamay ito. Kalamay. Kalamay. Ako talang kayo. Sige, talang. Hallelujah, puri ka, O Diyos, ng buhay namin sinasama. Diyos Ama, naniniwala ko kami ng kagana ng preparasyon. Muli, Panginoon, ang pagkakas sa akin. Fourth term, Panginoon, kayas mo ang kamay. Fourth therapy siya ang masyon. Galingan, ang paglalakad, at muli, magbalik ng kalakasan, at ang dalangin siya, Panginoon. At sumali po kami sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang kapintas. Amen. Diba ka na? Wap. Yan lang ako. Ay, ako na. Pagkabi ako ba? Yung baka. Tuwa, sige. Ano magkapi ako ganyan? Success ka pa rin. Kasyo! 1, 2, 3, 4, push! Ayun na ba? Okay ba? Sige. Yan, pasok, tapos may. Oh! 1, 2. Yan! 1, 2. Gas, relax. Hindi nakadal man eh. Papanalo kayo yung isa niya. Tulong ka. Tulong ka. Hindi siya may bulbi. So mapapasin natin na napaka-easy niya ng tumayo. Ayos ko lang itong camera natin. Yan, mga subscribers, mapapasin natin siya po nga sa Silent Port Therapy, napaka-easy niya ng tumayo. Ayan mo. At ayun po siya, napaka-easy na. Sige po. Ayun o. Yun o. Nakita mo? Tayo diretso. Diretso. Ah. So po, tandaan. Tandaan ko po. Tayo. Yan. Tandaan ko po. Tayo. Very good. Tandaan ko po. Okay. Sige po. Sige po. O, tayo. Yan. Po. Okay. Yan po. Ayos ba? So, ilan ba ka? Make it 10. Okay, make it 10 tayo. Okay, ready? 1, 2, 3, 4. Push. Po. Tayo. Po. Very good. Tayo. Isigaan eh. Chat. Tira. 1, 2, 3, 4. Chat. Oh. Yung ayaw mo. Paano? Okay. Opo. Galing sila ba? So isang kamay lang. Tayo. Di ba kaya? Dito kayo. Sige po sila. Yeah, okay. Sige. Ano pa? Ganun kami. Yan. Yan. Opo. Yan. Sige po. O, tayo. Opo. Tayo. Po. Yan. Din. Ate, may palitan tagi. Malung ko. Tayo. Din, ubra ka tagi. Diretso ka to. Yan. Very good. Relax. Yan. So this is our for therapy session. Mapapasin natin mga subscribers, likers, lahat po ng kamag-anak ni Apong Asyong dyan. Lumalakas na po si Apong Asyong. Abangan nyo. Apong Asyong. Horacio Asyong. Big Bang. Horacio.
Asyong, Bingkang ng Purok 3, Hacienda, Pantakaki, Mexico, Pampanga. Kung natin po tayo ngayon, ano? So lahat ng mga stock kasi sa atin dyan, ako, kung kayo magpahinto ng therapy, magpatuloy po tayo si Apong Asyong, pabauna pa kanya Apong Asyong, kumagay ka, no? Ano nyo? Dire-diretso yung therapy, oh. Nakakatayo na, Apong Asyong. Sumasayaw pa yan, oh. Nakakita mo, sumasayaw pa, oh. Nakakita nyo, sumasayaw pa, oh. Cha-cha-cha, huh! Oh, pa. Wala, wala na Janice. Tulay nga po Janice yan, ganyan. Diba? Ito mo gamat eh. Sige, ito ka. Yung dito. Gamat. Sige, naman tayo. Ba, itong gamat, oh! Itong gamat ba? So, isang kamay lang po yung hawak ko. Nakakatayo na po siya, Apong Asyong. Apong Asyong, huwag po ka uli, Apong Asyong. Yan. Gagamitin yung pawin mo, ha? Ito, ha? Ito, gagamitin mo. So, ito po yung part ng motivation ko kasi nade-develop po rito yung lower back niya as well as strengthening yung mga muscle niya like femoris, laterales, soleus. So lahat ng mga muscle sa lower limb and nade-develop po rito. So this is the best exercise for the stroke patients. Ayan. So it is a part of the stroke program therapy. Ayan. Push up, push. Ayan, motivation ko yan po nga siya. Tuwa siya rin siya. Ganda ng Pasko. Nakakatayo ka. So, diretso magtawa, relax ka lang. Diretso magtawa, relax lang, relax. Yan. Take it easy, relax. Diretso magtawa, diretso. Okay. Upo. Nanda mo po. Okay, very good. Gamalalim ba? Gamalalim. Relax, gamalalim. Diba? Oh. Tandaan niyo po, dati po, nung first, second, third, so inawakan ko siya. So ito yung paano natin para mas lalo. Yan. So dati po, inawakan ko si Kuya Asyong, Horacio Asyong Bingkang. Dalawang kamay. Ito po, ito niya, isang kamay na lang. Sige po. O, nakakita niyo naman. Isang kamay lang. O, sabangan niyo po. So this is a great improvement for session therapy. Yan. Oh, dali ha. Dali. Bitaw na rin. O sige, bitaw. Tayo. Very good. Okay? Kasi po, okay, ayan, malinaw pa lang. Biyoksan ni Ate Ate Esper yung ilaw. Thank you very much, Ate Esper. Dito kayo banda o, para kayo sa camera. Yan. Yan. O yan. Kasi mga angel niya, laging nakasubaybay, laging nakasabay kay Kuya Asyong. Si Vincent at saka si Vladdy. Yan, yung mga niya. Wala ko siya kita. Si Dennis ba? Dennis, ang sponsor na. Thank you for the sponsor, Dennis. At saka si yung anak mo. Isa pa, Norio, isa pa. Si Norio. Anak na. Horacio. Si Horacio pa. Isa pa, mayroon pa. Isa pa. Yun, si Roy. O, si Roy kasi, actually, si Roy kasi, nag-chat sa akin yan. Kinukuha yung number ko, siguro binigay kay Janice. Kaya kami nagkakilala ni Kuya Asyong. So, ito, natutuwa ako. Siyempre, nakakatuwa. Sa modelong banggit, natutuwa kasi nga 4th session, isang kamay na, natataas ko na. O, hawak ka. Ito ha. Magpresa. Nakakita nyo yung lakas ngayon na mga Asyong. O, nakakita nyo mga subscribers, likers. Lahat ng kamag-anak niya, nakita nyo, tumatayo na siya sa loob. Ay, sa loob kasi, Asyong po, ng Purok 3. Yan po. Nakakita sa mga siyaw-siyaw ba ito? So, hindi-develop ko yun. Tayo, upo lang, upo. Yan, mabilis na ka. Upo. Yan, so, gawa tayo isang po ha. Tayo. Sige. Yan, so gagawin ko. Danda ka lang ha. Baris ka lang. Hindi, huwag ka tayo. Huwag kang upo. Binawa ko na danda na. O, sige. Upo. Agyo mo yung diretso yung matawa mo. Diretso mo yan. Baka diretso mo yung matawa. Malungkot ka eh. Kaya nga diretso. Sige. Diretso mo yung matawa. Diretso mo yan. Yan. So, this part of motivation, siyempre kailangan din mo motivation kasi almost 2 years na hindi nakakatayo ng dito si Kuya Asyong. So, ito yung kailangan ko itutuloy. Nakakatayo ng 1 hand shot mo ito. Nakakatayo sa kamay. Opo. Yan po.
Sayaw, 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 sayaw. Yun ang sinasabi ko. Oo. Oo. Sige pa. Sige. So, plano ko naman next time naman dyan, magbibitaw lang kita. So, kailangan ma-develop yung balance mo, ha? So, laksan mo. Sige, po. Kaya tayo. Tayo. 1, 2, 3. Oo. Straight body. Say, buddy. Relax ka na, relax. Ay, oo. Ah. Eh. O. Ayo. O, diretso ko, diretso ko. O, balance mo, diretso, balance. Hindi, diretso lang ito. Opo. Gandang po. Okay. Relax. Bes kinyo, iko, bes kinyo. Kasi kinig doyo. Saka meron pa siya. So kinig doyo mo kayo. So pagke. No. Kailangan kaya pantal ng kanya. Oo, ngini. Ang ngini. Ito na mo. Sabi ito ng gamat. Kaya ni pare, wala mo na eh. Alam mo. Amat mo na. Wala mo, sige. Tayo. Okay ka pare. Oo. Okay ka pare. Ay, na kailangan pa nung Alina pa. Kailangan mo pa? Ito may tumog ka. Oo, sige. Kaya ka posisyon. Oo, sige. Sige ba? Oo. Oo. Tennis ka? Oo. Yan, nakakita po. Si Bloody. Witness yan. Sige ba? Ano ba? Straight. Nakakala. Sige ba? Tayo niya, ha? Kaya, Oo. sunod lang tayo niya. Kasi para yung ma-develop siya. Sige, hop! Wala mo. Pilik lang. Pwede mo rin yung gamang mga bilang bes niya. Uy, sige, adulto na mas kaya pinidevelop din. O, may sige daw. Sige na. Fourth session pa lang, lumakas na. Oh. Straight na yung buntok mo. Sige buddy. Ngayon, pag nasanay siya, Bloody, bibitaw naman natin sa tandaan, bitaw lang. Oo. Pag nasanay siya. Straight Ayaw. body yan. Diba? Sapatos siya ba yan? Cha. So, siguro, mga 15 sessions siguro, lalakad na yun. Diba? Diba? May kapila na yung doon. Apat siya. Apat. Mas kayo sa liwaya pa, alam mo. Dati, kaya kanya, tamo muna ako. Ba? Straight 20. Last time. Sige. Pitik lang. Nakata mo, daw mo piyasa. Siya po piyasa. Pa, sopan mo niya. Aluwa mo yung tomato. Diba? Pa, sopan mo yung tomato mo. Nga, sopan mo yung kakagaring. Oo, kagaling mo. Tapos, diretso ka kanya. Diretso ka ba? Diretso ka tawa. String. Yan. Yan. Ba? Sabi mo na. Basikan. Bilang, ano kayo? 1. Straight na yung buntok mo. Basikan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Straight na yung buntok. Tandaan mo ba? Pati yung mistake ka ba? Mababalansi ka kanina. Oo. Ako, Kasi magbitumba ka pati yan. Makainang ka. May galing ka, makainang ka. kung tatatako yan, lalo yung kakain, hindi ka tatakot-tako. Kasi mag-friend, diba? O, kasama ba? Straight na Kasama. yung buntok. Asa? Oo niya. Oo. Lukulok ka lang eh. Oo. Kalala lukulok. Yan. O, last 2 ha. Tapos kuryente. Mas masahe ha. May ako na din eh. Sige pa. Okay. Kaya masakit. Sa gym ay. Wait, number 1 ka mo. Number 2 mo kasi gagawin na kayo. Kasi ganyan. Meron na kayo. Kaya mo din sinariwari ko. Dito na, kada ka sa Flores. Kasi yung oras na yun ito, alala isang oras eh. Isingit kayo ng masali. Ay bukas, maraming bukas na, sa 8 bukas. Ang bukas ba na ako ganyan? Alas 8. 25 guys. Bukas na ka din ang pera na Oo. yan. Hindi nga pa, pero bukas na ka din ang O sige. ginandakan tabigan pa. Oo, sige. Bukas na Oo. datang na. Hindi mo alas 8 kung bukas na marami. So, ito. Go! Sige rin. Ay ka magagawa. Oo ba? Di ba ba? Ano may stock yun eh. Kamu. Di ba ba tayo sakit? Oo, yan o. Alam mo. Oo. Yun. Yan. Siripati ka ba? Yung kape. Yun. Yung yung kape. Oo, sige. Oo. Yan ba? Ay, lampat. Magsirit ka ba? Sige, Ba ka nyo, no? Ba, kayo may sabi mo kayo, no? Eh, mo kung masyadong tanan. Wow. Gamitin kayo. Ba, kumanya ka pa, oh? Kagami, kagami. Yan. Wala mo makakain mo. Yan. Yan. Straight ka Diretso mo yung katawan, diretso mo. Kaya tatakot si pa eh. Yan, mani o. Pero makaya mo. Yan. Diba? Makakain, makakain. Yan, relax ka. Makaus. Stress. Straight. So, dito, ang ating program dito, yung pagtayo niya may oras. So, siguro mga 2 or 3 minutes, inorasan mo siya. Pato mo dito. Yan.
Bukas, sige. Okay. Dudok ka na malalim. Okay. Kanya mga. Tingnan malalim ba? Relax ka ba? Relax ka ba? Hindi ko matong tubig doon. Hanggang magkape na eh. As magkiraya. Kuryente ka na yan. Di ba? Kira ka ba? No kayo may nanay ni. Walang Ano? tang may dito Ito, boy. may naman kuryente. Kira ka. So kung nagkakape ako ba, kukuryente mo na kita. Kasi yung ating kuryente, 15 minutes lang yan. May oras. 50 minutes yung May hours yan. mo talaga masakit ko doon eh. Sa dyan. Na? Nagkisi yan mo eh. Na? Nagkisi yan. Ulo yan mo yan. Ulo dos. Di ba? Diretso. Di ba? Pegangan ng kabat. Pero na ba? Kuryente. Na? Alam tinape? Alam mo to? Alam mo to? Na? Dok? So after this using digital, Ito yung nilalagay ko dyan. dadaan tayo sa massage therapy and then some stretching. Ay, dyan ito dyan. Pero kayo mo eh. Dati ako yung game-game. Dati na lang palaban. Bisa lang yung pagkalarating na yan? Na? Kaya yan? Hindi kaya yun yan? Ito, marami yan. Ay, damo. Magpabidyo. O, paano yun? Nakakopya ka, Tom? Nakakopya ka rin. Marami eh. Nakarapya ka naman. Hindi ko napya ka nun. Diba? Narapya. Uno. Isa naman bro. O sige ba yan? Sige lang kaya pa? Dito. Uno yan mo? Sana Dos. yung bags. Wait. Ay siya mo yung dos. Ito green ako. Dos siya mo na eh. Okay, dos mo. Dito. Dos muna. So dos lang po yung kanyang ano. Actually, 1 to 15 po yun eh. So, dinos ko lang po siya kasi medyo malakas na yung kanyang pakiramdam. So, ibig sabihin, ang ating stroke patient, si Kuya Asyong, bingkang ay nakakaramdam na. So, na-improve na yung kanyang system. So, ito mo muli si Maduro Magkepeng. Ito po yung ating core therapy. So, rotation lang po yung gagawin mo sa kanya. So, pinapakita ko lang po yung kanyang improvement such as yung pagtayo niya. And ngayon po siya po ay nakasalang sa kuryente, digital. So, ito po ay 50 minutes from lower limb, right lower limb, and right upper limb, and right lower limb. Yung ating digital therapy sa kanya. Then after this, some soft massage and some sort of stretching ang ating gagawin sa kanya. So, hanggang sa muli po, ito po muli si Modern Magkepeng. Watch po ulit yung aming journey at iba pang mga stroke patients ko po. And please subscribe, like, and share my YouTube channel kasi po marami ng mga gumagaling na pasyente natin na talaga po mapapanood nyo at ma-inspired po yung ating mga stroke patients dyan na may pag-asa pa ang ating mga stroke patients. So, God bless po.